Makikita sa aktual na camera ang pag-apaw ng isang dagat sa lugar na ito. Maririnig nyo sa bidyong ito ang malakas na tunog ng baha. Kaya naman panandalian lang na inanod ang mga nakaparadang sasakyan. Kaya naman hindi na rin pinatawad ang isang bahay na ito. Kasabay na rin ito ay maririnig nyo ang malalakas na sigawan ng mga tao na nakatira dito. Pati ang napakagandang bus na ito ay maanod na rin ng napakalakas na baha. Pagmasdang mabuti ang dahan-dahang pag-anod sa napakalaking bus na ito, na tila ba ay parang isang papel o laruan na inaanod papalayo. Tara at sabay-sabay na nating panoorin ang mga susunod na mga mangyayari sa video ito. At makikita naman dito ang 6 na katao na walang katakot-takot na tinatawid ang napakahabang tulay na ito. Sila yung mga taong nakaligtas sa kabilang probinsya na halos lahat ng bahay ay lumubog na. At dito sa napakalalim na bangin na ito ay dito pala umagos yung napakalaking baha na halos siyang nagpalubog sa karamihan ng bahay. At sa sobrang laki ng bahang ito, pati yung matataas na lugar ay hindi na rin pinatawad. At sa di kalayuan ay nakuhanan ng isang netizen ang namumuong napakalaking ipo-ipo na siyang bumabalot sa napakadilim na kapaligiran. Sa kasalukuyan, ito ay gumagalaw na at binabaybay niya ang napakaraming bahay dito na makikita nyo sa langit ay nagliliparan na yung mga malalaking yero. Patuloy na lumalakad ito papalayo habang pinapanood ng mga tao dito. At ito yung pinaka-aktual na pag-apaw ng napakalaking dagat dito sa syudad. Kaya naman ang mga magagarang sakyan dito ay mabilis na tinatangay papalayo habang kinukuha na naman ng isang netizen ang pagtangay nito. Kaya naman mabilis na pinaalam ang mabilisang paglikas sa lugar na ito dahil sa napakapanganib na dala ng dilubyong pag-apaw ng dagat. Makikita sa camera na may mga tao pang nanonood sa may tabi at hindi sila natatakot na abutin sila doon ng napakalaking bahang. Ang pangyayaring ito ay nag-iwan ng isang napakalaking bangungot sa mga taong nakatira dito na siyang sumira ng maraming bahay at maraming tao din ang nawalan ng matitirahan. Kaya kung ikaw ay may mga sariling bahay, kahit ano pa man, maganda man o pangit, ipagpasalamat na lang natin sa Panginoon Diyos na tayo ay mayroong mga matitirahan. Hanggang dito na lang ang ating kwento. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, ay huwag mong kalimutan mag-iwan ng bakas, like, subscribe, and share. At na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod kong
videos kagaya nito.